Motor show sa may Malasiki, Pangasinan, pinagsa at pinagkaguluhan. Iba't ibang klaseng motor na mapupurma ating matutunghayan. Paastigan, papurmahan at paangasan ating matutunghayan dito sa may Motor Show Malasiki, Pangasinan. Nadaan na nga tayo dito sa kanilang simbahan at nadaan na rin tayo dito sa may Magic. At nandito na nga tayo sa may Arena Civic Center. Siyempre kasama ko na naman si Lingmo dahil makikimotor show din daw siya. Ay, charot. So yun na nga mga ka-adventure, agad-agad naman natin tinignan yung mga mapupurma at astig na mga motor dito. At mayroon nga tayong manakitang kalahok dito ng mga Suzuki Riders. Abay, ang aastig tong mga to mga ka-adventure. May kulay blue, may kulay white, may kulay blue, red, maroon at marami pang iba. Puro naka GRP decals pa. Grabe mga ka-adventure, iba talaga ang mga babae pag bumumba. Ay, naku naman yan. Sa mga ganitong motor show mga ka-adventure, talagang dinadagsa ng mga tao. At ang mga kalahok dito ay galing pa sa iba't ibang karatig bayan at galing pa sa mga malalayong lugar. Maipakita lamang at mailaban ang kanilang mga pinagpaguran. Tignan yun mga ka-adventure, ang pormahan, ang astig oh. Grabe, mas mabuti pa yung motor no, naaalagaan, napupunasan, ikaw hindi. Grabe, nakakabingi. Parang New Year na dito sa Malasiki. Talaga naman mga ka-adventure, ang puporma talagang inaalagahan at saka ginagastusan ng mga kalahok yung kanilang kanya-kanyang mga motor. Yung tipong hindi na makabili ng underwear, makabili lang ng pyesa ng motor. Ay, nako naman yan. Ang porma naman itong NMAX na ito, oh, kulay blue. At ito naman kulay puti na Aerox. Ang ganda rin to, oh, ganda rin ang kulay. Ka-adventure kulay pink ang porma, ang astig. NMAX din atang pangalan nito. At syempre mga ka-adventure, i-flex na rin natin yung mga kasabayan nating nanonood dito. Aray matatarake, maungya puli, taga Malasiki. Kaway-kaway naman dyan. This event is brought to you by WR Production Car and Motor Show Event. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito. Ito nga pala yung mga nagpupurmahang mga trophy na makukuha ng mga mananalo. Ito naman mga ka-adventure, mamahalin. Gold na gold yung kulay. Ito naman mga ka-adventure, hindi mamahalin pero mamahalin. Ay, naku mga ka-adventure, charot lang, baka isumbong nyo ko. Kunting sandali na lang mga ka-adventure, magsisimula na ang event. Katulad ng palakasan ng tambutso o di kaya na may tinatawag nilang loudest pipe at backfire, kagaya nito. Mga ka-adventure, nagmistulang New Year o bagong taon dito sa Malasiki. Talagang pahawat sa pagbumba ng mga kanya-kanyang mga motor. Yung mga tao nga naman kung saan yung may maingay, doon yung pinupuntahan. All goods naman at nag-enjoy yung mga taga rito. At syempre pati kami kahit medyo nabingi. Kasama ko nga pala dito si Daniela May Vlog at nandito rin ang ating kumpare si Daring Kagiwa Vlog at Maning TV Vlogs.